Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Everybody, good morning. Magluluto tayo ng mabilisang galawan para sa mabilisang ulam sa ating pamilya. Ito ay madali ang diskarte sa kusina ni Marisol Cacho. Hinihahanda natin ang mga lamas para sa ating lulutuin na madalian lang. Kaya ito't antabayanan nyo na. Let's do the Rambo! Gutom na kaya nagkaganyan na ang espiritu nito. Ihanda na natin ang 3 itlog. At i-open naman natin itong 2 corn beef. Ito ang life hack pag sira ang can opener. Mag-ingat lang kayo kung huwag nyong gagayahin sa bahay. Habang tayo ay nagpre-prepare para sa ating ulam, kasalukuyan naman tayong nagluluto ng ating kanin. Dito natin niluluto para mabilisan lamang. Ito, pinatong ko yung can sa apoy para hindi siya dumikit doon sa lata ang corn beef, para hindi tayo mahirapang magtaktak ng magtaktak ng magtaktak. Ayan, sinutin na natin ang mga lamas para isunod na natin ang ating corn beef. Kaso lang mainit yan, kaya mag-iingat tayo. Hinalo natin ang mga pampasarap, pamintang powder, asin. Paghalo-haluin natin ng mabuti at dagdagan pa natin kasi masarap pag maraming paminta powder. Ayan, itungtong na natin, ibalik natin itungtong ang lata doon sa apoy. Tingnan mo, kumukulo-kulo na yan. Ayan, para matanggal yung kanyang sebo na didikit sa lata. Hindi na yan didikit sa lata, hindi na tayo mahirapang magbuhos sa ating frying pan. Kaya ayun, gumamit tayo ng tong. Okay, at yan. O, walang laman, diba? Kaya easy. Easy lang, easy lang. Madalian lamang ito. Okay, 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 okay. Tingnan natin ang kanin. Parang matigas ang kanin, kaya dagdagan natin ng mainit na tubig. Yun, no? Anyway, itong lutong ito ay madalian lang naman. Tsaka madali yung mga ingredients. Makita ninyo ang aming buhay-buhay dito sa aming bahay. Ang buhay ng isang typical na pamilya, masaya, minsan naman ay may problema, pero magaang lang dahil may pagkakaintindihan naman. Basta ang importante ay makinig lamang sa bawat isa at respeto ang pairalin, huwag ang ego. Luto na ang lahat at atin nang ilagay sa mesa. Ayan, may naghihintay na sa mesa dahil nga ay gutom na. Gagawa tayo ng sausawan na may tuyo at suka. Ayan ang ulam, may kanin,
ang kanin ay bahaw, pero meron naman bagong lang tigang na kanin. Maluluto na rin yan. Luto na rin yun. Halina kayo at kainan na! Maraming salamat sa Diyos at palagi kaming nagkakasama na ngayong kumain. Andyan si Kuya GR, si Elijah, ang aming bunso, si Kuya GR, ang aming panganay. Ngunit yung pangalawa ay si Emmanuel. Hindi siya magiging makakasabay sa pagkain dahil nagtatrabaho siya sa labas. Kami naman ay nagtatrabaho sa loob ng bahay. Ang ulam namin guys ay corned beef na may sahog na itlog at may toyong sausawan na may sahog na suka. Yan lang, kasimple, mabilisan na pagluto para makakain na agad-agad. Busog ka na ako eh. Dali na kayo mabusog mo eh. Kagabi eh po eh. Busog na ako. Di ba mga inaning edad may kayo busog ito kapalay. Pero di ko gano'n mong tabagod. Di ba kapayat? Di ba kapayat? Pinalayan may kaya na. Isang bata pa na pwede ka matara. Kan ba? Kanang boost up no? Niya mag-gym siya para kahit pinindot ang form kay kanang kan ba boost up man niya kanang gym ba niya so mo forma niya nalawas ni. Pilay nagatanong kay magasol. Di gamay ba? Mukbo. Please do like, comment, and share and press the bell button para sa notification sa mga bagong upload. Sana nasihan kayo sa video ito. Sana ma-share din ninyo para dumami pa ang ating mga viewers at marami pang makakakita sa mga ganitong content. Salamat na marami sa inyong lahat.